Dada. Falls number 3. Yay! Nakikita mo ba ko? Pababa na po kami. Falls 10 na kami nag-umpisa. Kasi pabalik. Malapit na po doon. Falls 2, Falls 1. Ang layo. So, mga isang oras po kami sa tricycle. So, dito ngayon, mga 2 hours sa lakad po na aming little girl. Ano? Ay, ang bilis! Sobrang bumili! Excited na po kami. Yung entrance dito, 20 pesos. 60 pesos siningit sa amin. Kasi pati po parking daw. Ganun talaga yun, no? Da? Asa na ba? Ito na kami, nakikita niyo na ba? Ano pangawit si Boy? Bawal maligo sa malalim ng walang vest. Bawal mag-ihaw kung saan-saan. Walang pananagutan o management. Monkey? Pati pa na monkey?